Sardin na yung basher mo. Okay lang. Pakialam ko ti-basher ko ang siyang kaya't kailangang ti-basher. Ano? Nag-aalat, pinagdagada na. Okay lang. Amo miya ti buhay ti may isang content creator ngay sumikat ti may isang content creator no adu bashers na. So kailangan Sa mga di nagdagada. ano nga ko secret ingredients may lang di kita ti panag-content. So adu nga content creator nga masyado da nga gangganahan nga gramit ti content da gapo di kita nga basbashers. Dumangor niya ginawan mabasa nga basher nga kag kakapsutak ko nga tan. Nay, saan? Kano ko nang mutaho? Ginawan bashers ko. Piling. Feeling. Amay, kasi no di ka mo anong makarelate di daduma. Ngim no, once nga mabasa nga talaga nga awan basher, ni malamang babas niya ako. Hindi na ako sikat. Piling daw na. Ay, pipipit. Bash pa more. Bash da man kakabsat. Puro da magamin nga uki-uki. Puro malata uki, di mababasa ko. Hindi mo na daw. Uki-uki. Ilik da malata mo. So, ngim, kuha man kami na no pansin na matibasher no ka. Ngim no, dati mabasa nga basher, iisim-isim ko no ka. Meaning effective ko naman no ka. Tapos na kinuha, Effective ka mo. unay views ko. Biro ka, mga tiapa. Okay. Hindi ka. Aman. Kasi lang pelikula nga. Inaawan ti kontrabida nga kaya pinapintas nga ron mo ti kwa? May sa Pelikula. Wan, dapat. Ada ti bida, ada kontrabida. Dati gasher ti kontrabida, di kita. So, kailangan ti may isang pelikula ti kontrabida. Pati siya mga kagwamong ko, siya pa ibabas da. Mauma. Siyempre, sumiksikat ka mo tinan siyang. Ang sumiksikat mo nga. Pati siya pili, iram-raman da ka rin niya. Mo ito braam. Ako hinina nakalang mic. Meaning effective ka mo lang. Ang siyang ko. Agan mo di rin dapat iram-raman da mo tingin. Lalo no makita da ka pa iti personal. Mala Gretchen Barreto. Gusto na lang tuda boy. Impas tayo nga kinakapinpintas maggayang kasla Gretchen Barreto. Hindi mo, kailangan. Ang niniwan ko na da. Ang niniwan ni Gretchen Barreto.